Nasabat ng Philippine National Police Bicol ang tinatayang aabot sa 80 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa ikinasang anti-drug operation sa rehiyon ngayong taon. Sa datos, nagkakahalaga ng 80,102,175.52 centavos ang mga nasamsam na droga mula sa 661 anti-drug operations ng PNP sa unang 6 na buwan ng 2025 o mula January 1 hanggang nitong June 30. 80,461.81 grams ang nakumpiskang marijuana, habang 10,359.8174 grams ang nakumpiskang shabu. Nangunguna ang Camarines Norte sa may pinakamaraming nasamsama ng iligal na droga na pumalo sa 30,278,938.60 centavos. Sinundan nito ng Camarines Sur na may 24,328,359.72 centavos, 12,190,754 pesos sa Albay, 9,331,930 pesos sa Naga City, 3,551,892.80 centavos sa Masbate, 238,420.80 centavos sa Sorsogon at 181,879.60 centavos sa Catanduanes. So, hindi makukuha itong nasa 80 million plus kung wala po tayong nasa halos 161 operations conducted ng ating mga pulisan through search warrant and then bypass operation and then other police operations. Dahil dito, 644 individuals ang naaresto kung saan 37 ang high-value target, 142 ang street level at 465 ang newly identified drug personalities. 662 na kaso naman ang naisampa na sa korte. Ay lagi po naming pinapasalamatan yung ating mga babayan sa kanilang contribution. Hindi po mangyayari ang ganitong mga malakasang pang-accomplishment natin kung wala pong contribution or ambag ang ating mga babayan through their information and siyempre sa mga media partners din po natin na continue ang pag-disseminate nyo ng ating mga accomplishments. Siyempre, nakaka-trigger din po yun na at least kahit pa paano magbigay din sa atin ng information, mga impormasyon na ambag ninyo, yan po ang nakita nating somehow na napaparami ang ating mga accomplishments. Siniguro ng PNP Bicol na patuloy nilang papaigtingin ang kampanya kontra iligal na droga para masigurong ligtas at mapayapa ang bawat komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.